So based from what we have left last time, naiwan natin. Okay. So let me first share my screen. Entire screen. So I think that we have uh, already discussed this one, and I have finished demonstrating to you again how this type of layout can be created using Eclipse. So wait ko lang, bakit hindi lumalabas yan? Nasa na? So yeah, the Eclipse ID is still loading. So since na natapos na nating ipakita sa inyo kung paano nangyayari na idinidesign ang table, ang isang layout gamit ang table layout view group. So we are going to move on the next part of this presentation. So aside from the view groups that we have discussed, uh, there are also what we call the input controls. So input controls are the inactive components in your application's user interface. Android interactive components, I mean. So Android provides a wide variety of controls you can use in your user interface such as buttons, text, text fields, seek bars. Okay, sige. So balik ako. So pinag-uusapan natin is about input controls. So ito yung mga interactive components na makikita natin sa applications user interfaces. So they can be any type of controls such as button, text fields, and meron tayong seek bars, checkboxes, zoom buttons, toggle buttons, at marami pang iba. So, adding an input control to your UI is as simple as adding an XML element to your XML layout. So, ito yung ilan sa mga itsura kung ano ang kung paano nyo makikita sa or determine sa inyong layout kung ano-ano yung mga klase ng input control na yon. Okay. So, these are the common input controls. So, we have the button. So, a button is a push button that can be pressed or clicked by the user to perform an action. So, alam na natin siguro itsura ng button, ano? So, a text field is an editable text field. Ito yung katumbas nung kalimitan na naririnig natin na text box, ano? So, checkbox is an on and off switch that can be toggled by the user. You should use checkboxes when presenting users with a group of selectable options that are not mutually exclusive. So, ginagamit ang checkbox kapag magpo-provide ang user ng more than one uh, answers or more than one answers, tama, dun sa particular na information na kailangan nilang i-provide dun sa ating application. Then we have the radio button, similar to checkboxes, except that only one option can be selected in the group. Okay. So pag naman kailangan ay kunin ay iisa lang na sagot mula sa user, radio button ang gagamitin natin. No? Then we have toggle button. It is also an on and off button with a light indicator. So yung toggle button natin, ito yun kung nakita niyo, itong may off and on, yan po yung toggle button. Nakalimitan na nakikita natin sa settings part ng ating mobile devices, 'di ba? Halimbawa, pag nagte-turn on tayo ng mga permission sa isang application, so may tina-turn on tayo na may siniswitch tayo na button doon at ang tawag doon ay mga toggle button. Then we have a spinner. So, a spinner, hindi po ito yung umiikot, ano? Hindi ito yung progress bar. Yung spinner, yun yung equivalent ng
isang drop-down menu. Ano? So, spinner is a drop-down list that allows users to select one value from a set. So, pwede na natin siyang tawagin na combo box. Ano? Katumbas ng combo box sa ibang klase ng applications. Ano? Then we have pickers. Ano? Pickers are dialog for users to select a single value for a set by using up and down buttons or by a swipe gesture. So example ng mga pickers natin, we have time picker, date picker, yun. Time and date picker, yun yung mga example ng pickers. Okay, so much for buttons. So, a button consists of text or an icon, or both text and an icon that communicates what actions occur when the user touches it. So, sa button, pwede tayong maglagay ng text, pwedeng maglagay lang ng icon, or pwedeng maglagay tayo ng parehong icon at maglagay ng may kasamang text. Okay. So, paano gumagana ang isang button? So, basically, since siya ay push button, kailangan ay ma-activate siya using an event which is called basically the on-click event. Okay, so when the user clicks a button, the button object receives an on-click event. So to define that click event handler for a button, nilalagay yung property na Android on-click attribute. Ayan, ito nakikita nyo na naka-highlight dito. Ilalagay siya dun sa button element sa XML layout natin. Okay, so for example, here's the layout with a button using the Android click. So nakikita natin itong nakakulay green. So nasa loob tayo ng isang layout at meron tayong button na nakalagay doon. Ano? And one of the property that is provided in that button is the Android on click. And merong nakalagay na value na send message, ibig sabihin, itong send message na to ay pangalan ng isang method dun sa ating class file na tinatawag papunta dun sa XML. So, dun sa class file natin, dun sa mga .java na source code, yun. Dun create yung ating method. Like for example, itong naka-declare na public void send message na method. At ito yung tinatawag ng on-click dito sa taas. Okay. So, let's try to create one para makita nyo kung paano gumagana yung ganong klase ng way para pagganahin ng isang button with Android on click. Ano? So, alin bang application ang gagamitin natin? Okay, sige. Para mas mabilis, alin ba? Sa main, anong meron? Okay, ito na lang. Dito meron tayong button at parang ito ay isang messaging app, merong pagsisendan, may subject at may message. So para siyang email type application, ano? So ang gagawin natin, we need to make this send button work. Pero last time, may nilagay na ako na code dyan, pero ang ginagawa pa lang niya, di ba? Kung matatandaan nyo na nakaraan, ang ginagawa pa lang niya, kung babalikan natin dito sa ating main activity.java file, ito, di ba? Ito yung ginawa ko last time, which is, ang ginagawa lang nito ay mag-open ng panibagong activity at i-close yung panibagong activity, di ba? Pag click yung send button, i-close yung current activity na yun at i-open yung second activity, kaya napupunta yung ating application dito sa layout na to. Ano? So, but this time, hindi na yun yung gagawin natin. So, basically, itong pinakita ko last time, this is another way of how a button can respond to a click event. Ano? Kaya lang, hindi ito gumamit nung sinasabi kanina na Android on click na nasa XML. So, this is pure coding using Java. So, ito yung gumagamit ng on-click listener. Ito yung nakalagay sa presentation. Ano? So, programmatically. Kasi yung
ipinapakita nung example kanina ay by design. Ano? Sa design. May kasamang sa design. So, gawin natin yung may kasamang design. Ano? So, we can disregard first this uh, code. Iko-comment po na natin siya. Ano? Para hindi mabasa ng compiler. Ayan. Pati ito. Okay. So, hindi nagagana yung codes na yon dahil siya ay naka-comment na para hindi naman natin siya burahin. Ano? Okay. So, ngayon, ang kailangan nating gawin ay pagganahin yung button send by using the Android on click dun sa XML layout dito. So, sabi kanina, sa code nitong button na to, yan, bakit ganyan kahaba yan? Hindi natin makita na maayos. Ba't ganyan? Hindi siya. Pan. Wait lang, ayusin lang natin to. Ayun na, wala. Yan. Okay. So, dito yung code. Nakikita nyo ba ng maayos itong code ng button natin? Yan. So, ito yung code ng button natin sa design, sa layout. Excuse po. Sabi kanina, kailangan nating idagdag yung Android on click na attribute. Ano? At base dun sa example, kailangan nating bigyan yun ng value na pangalan ng isang method. So, yung method na yun ay kailangan nating i-create. Ano? And syempre, i-create natin yung method na yun dun sa source file na nakakonect dito sa layout na to, which is si mainActivity.java. So, balik muna tayo dito dahil gagawa tayo ng method natin. Ano? Okay. So, i-create natin yung method sa loob ng class na to. So, under ng class main activity or ng main activity class, mag-create tayo ng bagong method. So, sa baba or anywhere inside the class, ano? Anywhere inside the class but not inside a method. So, these two, this one, and this one are considered methods. So, syempre, gagawa tayo ng mga katabinan na isang method. So, we are going to declare our method with the public access modifier, then with a void return type para hindi naman natin gagawin yung method natin na magre-return pa siya ng mga value. So, void na lang muna. So, public access modifier with a void return type. Then, we are going to set a name for that particular method. So, gayahin natin yung nasa example, like send message, open and close parentheses, then open and close braces. Okay. So, since now we are using a button, and as for our last discussion, a button is considered a view. Diba? Under yung button ng view class. So, since na this method will be used by a view, which is the button, we are going to call the view class as a parameter of the method. Kaya tatawagin natin dito sa loob ng parameter, parenthesis yung view class. Yan. Control space, then double click ito para ma-import yung view class, then space, then we are going to set a name for that particular view. Like for example, send. Okay. So after creating the method, we are going to code what will the method do when the button is clicked. Ano? Pag napindot yung button, ano ang gagawin ng method na to? Kasi ito yung tatawagin natin mamaya doon. So, since nasa layout natin, diba? Meron tayong tatlong text fields. Ano? Meron tayong tatlong text fields. Si edit text 1, edit text 2, at edit text 3. So, pwede nating gamitin ito para kumuha ng input mula sa user at i-display somewhere. Ano? Or gumamit tayo ng isang toast message para maipakita sa user kung ano yung in-input. Ano? Para may nangyayari lang kapag
kapag pinindot yung button natin using the method that we are going to provide later. So, para magamit natin itong mga text box na to, syempre kailangan natin yung, or text field na to, kailangan natin yung kanilang mga ID or identification. So, ang ID nito ay edittext1. Palitan natin ang mga ID nito para magamit natin. So, dito sa code, so edit recipient, edit to na lang. Itong pangalawa ay edit subject, at itong pangatlo ay edit message, MSG. Ayan. Tapos may button btn send tayo. Okay. So we have changed the ID of this particular text fields para magamit natin ang maayos sa code. So babalik ulit tayo dito sa ating source code, and the first thing that we have to do is to declare identifiers for those for those three text fields. So since na those are text fields, we are going to declare that under the text view, text view, edit text class. So we have edit text, then we are going to provide three identifiers na magiging reference noong tatlong edit text sa layout papunta dito sa ating source code. So para sa edt2 space edt, anong pangalawa? Subject, then edt message. Okay. Then, just like what we did with the buttons, send btn, kailangan nating i-reference yung mga dineclare natin dito na identifier gamit yung ID nung mga edit text kanina. So, dito na lang natin ilagay sa upper portion nito. So, we have edt2 is equals to what happened? Edit text, then we need to use the find view by ID method para makuha natin yung ID nung mismong edit text na yon. So, anong ID nung unang text field? We have edit2, then semicolon. The next thing is that para sa edt subject, then is equals to edit text. So, baka po may mga tanong kayo habang nagko-code ako. Ready po akong sumagot ng inyong mga queries. Kung meron kayong kailangang itanong, merong hindi naiintindihan base din sa mga pinag-i-input ko, you may ask your questions. You can use your mic. So the next one is about the EDT message, then edit text, then find view by ID r.id dot, yung pangatlong ID is for edit message, then semicolon. Okay. So now that we have referenced those identifiers to the text field itself on the layout, pwede natin siyang magamit. Okay. So, since na ito ay pwede ba natin siyang magamit? Okay. Ano bang kailangan natin gawin kapag pinindot yung void na yung button na send? So, kapag may in-input na something dun sa mga text field, display na lang natin siya inside or using a toast message. So, we are going to use a toast message para i-display yung output. So, in-input ng user, pag click si button, i-retrieve yung mga laman ng text fields. Okay, so the first thing that we are going to do inside our method, so
Since na-declare natin yan, kailangan nating kunin yung in-input ng user dun sa mga text field. No? Dito sa mga text field na to. So, ang una natin kailangan gawin ay kailangan nating mag-declare ng mga variables kung saan natin i-store yung in-input ng user. Ano? So, we can declare a global variable here, sa loob ng ating class dito sa global declaration, or we can declare local variables that can be only used inside this particular method. So, alin ang mas gusto nyo or preferred nyo na gamitin? So, pwede naman dito na sa loob, di ba? So, I am going to declare string variables, 3 string variables. Since na uh, mga text yung i-input ng user dun sa ating text fields. So, string 2, then we have subject, subject, comma, then message. What is happening? The variable is not used. Okay. So, these are our local variables. Ayan. So, after natin mag-declare ng mga variables, yan yung paglalagay natin ng i-input ng user, di ba? So, once na mag-type si user doon sa text box na nakalagay sa layout natin, kailangan natin siyang kunin. So, anong method ang ginagamit para makapagkuha or makakuha ng input mula sa user? So, based from the discussion last semester dun sa mobile app 1 natin, natatandaan nyo ba kung anong method ang ginagamit para makakuha ng input mula sa text box? Anyone from the group? Mr. Medallion? Natatandaan mo ba kung anong method ang ginagamit para makakuha ng input mula sa mga text field? On click. Ay sa OOP, natatandaan niyo pa ba yung paano nagkukuha ng input mula sa text box, mga ganon? Sinong nakakaalala? Anong method ang ginagamit doon? Kaya, okay, so baka nalimutan na natin. So, para maalala nyo, ang ginagamit na method para mag-retrieve ng input mula sa mga text fields ay yung method na getText. So, palitan ko lang yung mga variable ko dito. Ayan, lagyan natin ang str sa unahan para may prefix na sinasabi na siya ay string. So, we are going to use the getText method in order to retrieve the input from the text fields in our layout. So, since na itong tatlong dineclare natin sa taas na identifiers ang nagsasabi na dito natin makukuha sa mga text field na to yung mga input na yun yung tatawagin natin dito. So, una, yung from sa 2, yung EDT2, ba't ba ang pangit yung pangalan ng mga identifiers na yun? So, EDT2 dot get text. So, ito na po si get text. And get text dot to string. Ayan. So, ito pong get text, siya po yung kukuha ng input mula sa user. Then, yung to string, siya yung nagko-convert nung mismong input ng user into a string data type. Para ma-store natin siya dito sa mga variable na to. Next, kailangan natin kunin yung subject. So, we have EDT subject is equals to mali pala. This should be the variable. So, we have str subject is equals to EDT subject dot get text dot to string. And then,
Pangatlo, we have str subject is equals to subject. Bakit subject ulit yun? edt message, str message is equals to edt message dot get text dot to string. Ayan. Okay. So, this time, nakuha na natin yung value ng mga text box natin na in-input ng user. So, ngayon, sila ay nakasave na dito sa mga variable na ito. So, ang gagawin natin dun sa mga value nito, kailangan nating i-display. Ano? I-display na lang muna natin siya using a toast message, ano? Para wala na tayong mahabang gagawin. So, ngayon, kailangan natin gumamit ng toast message. So, in order to use a toast message, we need to import the toast class. Ayan, toast. Ano? Ayan. Toast. Bakit hindi gumagana? Toast. Ayan. Double click para ma-import yung class na yon. Toast dot make text. Ayan. Make text is a method that can be used in order to create a toast. So, yung make text method na yon ay mayroong tatlong parameter na hinihingi. Yung context ay yun yung current class kung saan madi-display yung mismong toast. So, ang current class natin ay main activity dot this. Then, yung text ay yun yung i-display natin na message using the toast. At yung ilalagay natin dito ay yung laman nitong tatlo na to. Ano? So, since na those are string data types, gagamit tayo ng double quotation para mag-concatenate ng mga values ng ating i-display na message. So, lagyan na lang natin ng, ano na lang i-display natin? Pwede ang i-display na lang muna natin ay yung to kung kanina nang galing at yung message. So, for example, a message or pwede tayong mag-create ng isa pang variable dito na string message is equals to, dito natin ilalagay yung value. Ano? Para ang tatawagin na lang natin dito ay isang variable, which is si message. So ngayon, yung magiging laman lahat nito ay ipapasa na lang muna natin dito para hindi masyadong mahaba yung ipasa natin na line of code dito sa toast natin. Ano? Para mas makita natin na maayos dito. So ang sasabihin na lang ng ating toast message, a message from, then concatenation. Paano nga ba yung concatenation dito? Nalimutan ko na. Patay tayo, nalimutan ko na mag-concat dito. Plus ata yun. Tuldok yun eh. May single yun. May plus? Plus sign, hindi gagana yun. Tuldok yung concatenation. Pero, yung merong single pa yun eh. May ganyan yun eh. Single. Okay. So, dito natin ilalagay yung mismong variable. So, we have, for example, what is happening? This is not working. Yan. str with str. Natandaan nyo ba kung paano mag-concatenate ng strings dito sa Java? Nalimutan ko na kung paano. Ano ulit? Plus sign ba?
O anong isasunod ko dito, for example, kailangan